Magandang araw pong muli sa inyong lahat. Ito na po ang pangalawang kwento ko tungkol sa aking manliligaw. Sa panahong ito ay hiwalay na kami ng tatay ng anak ko at masasabing single mom na ako. Sa panahong ito ko palang na-enjoy ang pagiging dalaga o pagiging single na naipagkait dahil sa maaga kong pag-aasawa. Hindi ko rin inaasahan na sa panahong ito ko mararanasan ang pangyayaring hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko. Huwag na po nating patagalin ang kwento. Sa mga panahong ito ay 1 year and 2 months na po ang aking anak. Nagbakasyon ako noon sa probinsya ng pinsan ko sa San Narciso, Quezon. At kasama ko rin noon ang isa sa mga pinsan ko. Para mas enjoy ako sa aking bakasyon, ay iniwan ko kay mama ang aking baby. Dahil nga sa wala akong dalang anak, ay pwede akong maglamierda sa kung saan-saan. Gala dito, gala doon ang aming ginawa. At kung saan-saan ding barangay kami nakakarating upang dumayo ng mga sayawan. Makalipas pa lang ng isang linggong pananatili ko sa lugar na iyon, ay meron na agad nanligaw sa akin. Isang lalaking gwapo at parang style ng sikat na Korean artist na si Lee Min Ho ang hairstyle niya. Isa pa na na-enjoy ko sa lugar na iyon ay ang paraan ng panliligaw dahil talagang sinauna o makaluma. Nang haharana ang mga lalaki at nagdadala ng pagkain gaya ng pansit sinukmani o di kaya kakanin. Hindi gaya sa syudad na flowers and chocolate ang madalas ibinibigay. Dahil sa matagal-tagal na rin kami noon ng pinsan ko na hindi nakakauwi doon sa lugar na iyon, kaya halos wala na rin nakakakilala sa amin. O kung sa madaling sabi, ay bagong mukha kami sa lugar. Kaya kaliwat kanan ang mga natatanggap naming imbitasyon para makipagsayawan at gumimik. Lahat ng mga sayawan na pinupuntahan ko ay naroon din nakasunod ang lalaking iyon na sinasabi kong parang si Lee Min Ho kung pumorma, lalo na sa buhok. At kapag nasa sayawa na, ay napapansin kong wala siyang ibang isinasayaw maliban sa akin. Laging ganun ang naoobserbahan ko sa kanya. Tapos lagi lang din siyang nakabantay at nagmamasid sa malayo. Dahil nga sa ilang beses na rin siyang dumadalaw sa bahay at bumibisita, kaya kilala na namin siya at sanay na rin kami na nakakasama siya sa pinupuntahan naming mga sayawan kasama yung iba pang mga nag-iimbita sa amin. Hindi rin naman siya masyadong agresibo sa kanyang panliligaw. Madalas nga kapag malapit na sa bahay ay inihahatid niya na lang ako ng tingin mula sa malayo. Mabilis na lumipas ang araw at pang second week ko na sa lugar na iyon. Dahil sa laki ako sa Lucena, kaya crop tops is life ako noon. Isang normal lang iyon na gabi. At gaya noong mga nakaraang gabi, ay dadayo uli kami ng sayawan. Dahil nga sa dalaga, kaya talagang mabilis magkaroon ng maraming kaibigan na makakasama sa mga gala at gimmick kahit pasabihing bago pa lang ako sa lugar. Noong nasa sayawan na kami ay siyempre talagang sinasamantala namin ang pagkakataon na magsaya. Sayaw dito, sayaw doon. Halos walang pinapalampas na magandang tugtog. At siyempre, hindi rin makakapamili ng mga kapareha, lalo na kung maayos naman ang pag-aaya. Noong nagsasayawan na kami ng isa sa mga nakipareha sa akin, ay bigla ko nalang naramdaman na unti-unti niyang ipinapasok ang kanyang kamay sa loob ng crop tops kong damit. Para hindi na magkagulo pa,
ay sinabi ko na lang sa kasayaw ko na pahinga na muna ako kasi napapagod na ako. Ayoko rin naman kasi gumawa ng eksena pa doon, lalo na at dayo lang kami. At hindi ko rin naman itinatanggi na may kasalanan din ako dahil sa paraan ng aking pananamit. Pero anong magagawa ko, iyon na ang nakasanayan ko. Laking pasasalamat ko din na agad naman pumayag yung lalaking kapareha ko. Pagkahiwalay ko doon sa aking kasayaw ay diretso akong naglakad papunta sa may isang maliit na tindahan para magmeryenda dahil nakaramdam din kasi ako ng kaunting pagkagutom at uhaw. Hindi ako aware na nakasimangot pala ako habang kumakain. Lumapit naman sa akin iyong lalaking si Leminho ang pormahan at itago na lang natin siya sa pangalang Dave. At noong makalapit na, ay saka siya nagsalita. Oh, anong nangyari sa'yo? Ang ganda-ganda ng gabi oh. Nakasimangot ka. Ang haba-haba na nanguso mo. Pwedeng-pwede na nga pagsabitan ng kaldero sa haba. Tinignan ko lang siya, pero hindi ako sumagot habang nakatingin sa grupo noong mga nagsasayawan. Hindi ko na namalayan na umupo na pala siya sa tabi ko tapos nagsalita. Nakita ko yung kanina. Patay mali siya naman akong sumagot. Alin dun? Binastos ka diba? Kaya ka nagkakaganyan ngayon. Padinay naman akong sumagot. Hindi ah. Muli naman siyang sumagot. Huwag mo nang itanggi. Nakita ko lahat yun. Muli naman akong sumagot bilang pagdepensa dahil natatakot ako na baka gumawa siya ng eksena dahil sa ginawa sa akin. Hayaan mo na yun. Baka hindi naman sinasadya. Sabay tawa ko na rin ang bahagya para mawala ang tensyon at ipinapakita na kunyari hindi ako apektado. Ilang saglit pa nga ay natapos na ako doon sa merienda na kinakain ko. Nakapagpahinga na rin ako ng ilang minuto. Hanggang sa biglang tumugtog ang favorite song ko na may lyrics na ganito. May nagmamahal na ba sa'yo? Kung wala, ako na lang. Lahat ibibigay ko sa'yo ng walang alinlangan. Inilahad niya naman bigla ang kanyang palad sa harapan ko na ang ibig sabihin ay inaaya niya akong sumayaw. Kaya sumama naman ako. Noong kasalukuyan na kaming nagsasayaw, ay nakita namin iyong bumastos sa akin kanina. Unti-unti iyong lumalapit sa amin, tapos sinabihan ako. Sabi mo kanina pagod ka na. Eh bakit narito ka na naman? Sumasayaw ka na naman uli. Inilihis ko na lang ang tingin ko doon sa lalaking iyon. At nagkunyari na hindi ko siya naririnig. Tapos nagsalita naman si Dave. Pare, tama na, tumahimik ka na. Kaya napatingin ako uli doon sa lalaki upang tignan ang magiging reaksyon niya sa sinabi ni Dave. Tinignan ako nung lalaki na may halong pambabastos, kaya naiyak na ako sa takot. At gusto ko lang pong ibahagi na mababaw lang ang luhaan ko, kaya madali akong mapaiyak. Dahil sa nakita ni Dave na tumutulo na ang luha ko, kaya dahan-dahan niya na akong inakay at sinabing, "Tara, upo na muna tayo. Hindi maganda ang simoy ng hangin dito." Sabay tingin niya doon ng masama sa lalaki. Naglakad na nga kami papunta sa may tabi. Tapos binulungan niya ako na huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala doon. Hindi ko naman alam kung ano ang ibig niyang sabihin sa sinabi niya na siya na raw ang bahala. At hindi ko na rin nga masyadong napagtuunan pa ng pansin dahil sa umiiyak na ako. Noong sumapit na nga ang alas dos ng madaling araw, ay nag-aya na ang mga kasama kong umuwi na. Kaya magkakasabay na kaming naglakad papauwi. Maging si Dave ay sumabay na rin sa amin sa pag-uwi.
mga ilang kanto pa bago kami makarating sa bahay ng tiyahin ko, ay biglang sumulpot iyong lalaking ng bastos sa akin. Nakita kong nagkuyom ng kamay si Dave at mukhang nanggigigil na sa inis doon sa lalaki. Tapos sinabi niya ng pabulong, "Hinahanap talaga ng hayop na ito ang kamatayan niya." Nung tinignan ko ang mukha niya, ay ngumiti siya ng pilit sa akin at binunot ang kanyang cellphone. Saka sinabing, "Balik muna pala ako sa sayawan. Nagpapaantay ang mga pinsan ko eh." Sinagot ko naman siya nang sige, okay lang. Marami naman kaming magkakasabay na naglalakad. Tapos iyong lalaking nang bastos sa akin ay medyo malayo na rin dahil sa nagmamadali kami sa paglalakad. Naglakad na nga siya noon sa direksyong papabalik sa sayawan. Habang naglalakad kami ay panay pa rin ang pagkikwentuhan namin ng mga kasama ko. Tapos siguro mga isa o dalawang kanto na lang ay bahay na ng tita ko, ay naalala ko bigla na ihing-ihi na pala ako. Kaya sinabi ni tita ko na doon na lang ako umihi sa may gilid kasi madilim naman. At sa unahan nga noon ay meron ng creek. Pero ang ginawa ko ay naglakad pa ako sa unahan kung saan natatabunan ng mga talahib ang kinaroroonan ko. Habang ini-enjoy ko ang aking pag-ihi sa malamig na damuhan, ay parang may naaaninagan akong tao o dalawang lalaki. Nakasandal ng paupo sa may puno iyong isa at iyong isa naman ay naroon sa mukha sa may bandang tenga na para bang may ibinubulong sa may bandang pisngi. Pero sigurado ako na pareho silang lalaki dahil sa naaaninagan kong maiksi pareho ang buhok nila. Natawa na lang ako sa sarili ko dahil naisip kong baka mga bading lang iyon na gumagawa ng Hokage moves sa dilim. Kaya dahan-dahan na lang din ako sa aking paglalakad papalabas sa damuhang iyon para hindi na nila ako mapansin at hindi ko na rin maistorbo ang kung anumang masayang bagay na pinagsasaluhan nila. Pagkabalik ko sa bahaging may kalsada ay nakita kong malayo na sila tita at malapit na sila sa bahay. Okay lang din naman iyon dahil nga malapit na lang din naman ako kaya sumunod na lang ako sa kanila. Huminto ako sa isang kalapit na tindahan. Nakaramdam kasi ako ng pagkauhaw kaya bumili na muna ako ng Coke. 24 hours naman nabukas ang tindahan na iyon. Noong makuha ko na iyong binili kong Coke ay naupo muna ako saglit doon sa malapit sa tindahan habang diretsyong nakatingin sa lugar na pinag-ihian ko. Ilang saglit pa ay lumabas mula doon si Dave at naglakad patungo sa direksyon ko. Sa unahan pa kasi ng bahay nila tita ang bahay nila Dave, kaya kung uuwi siya ay madadaanan niya talaga ako. Noong ilang hakbang na lang ay tinawag ko siya kasi mukhang hindi niya ako napansin dahil tuloy-tuloy lang ang lakad niya na parang medyo nakapayuko pa. Noong marinig ang tawag ko ay lumapit naman ito sa akin. "Alas tres na! Bakit nasa labas ka pa? Nasaan sila tita mo? Bakit hindi ka pa nila pinapapasok?" Sunod-sunod niya pang pagtatanong sa akin. Sinagot ko naman siya sa kalmadong paraan at medyo pabiro. "Ay, grabe siya. Hindi ba pwedeng magpahinga muna ako ng kaunti bago pumasok sa loob?" Ngumiti lang siya bilang sagot doon sa sinabi ko. Napansin ko na may basa sa bandang dibdib ang kulay blue-green na polong suot niya. Kaya sinabi ko, "Uy, bakit basa yung damit mo?" Sabay hawak ko pa doon. Noong tinignan ko ang aking kamay, ay napansin kong kulay pula ang nakabasa doon. Sumagot naman siya, "Ah, oo. Yung kinain ko yan na scramble kanina pagkabalik ko doon kila pinsan. Natapunan kasi ako." Tumango na lang ako at hindi na nag-isip pa ng masama. Kinabukasan, pagkagising ko,
ay napansin kong parang nagkakagulo ang mga tao. Kaya napasilip ako sa labas at nakita kong maraming tao doon banda sa may lugar kung saan ako umihi noong nakaraang gabi. Pinakinggan ko ang mga usapan noong mga nag-uusap na dumadaan. Ang sabi ay may natagpuan daw patay doon sa lugar na iyon at may butas ang parting liig noon at doon nga daw iyon natagpuan sa may puno ng mangga. Iisa lang ang puno ng mangga doon. Iyon yung binanggit kong puno kung saan may nakita akong dalawang lalaki na pinaghihinalaan kong gumagawa ng milagro doon. Kinabahan ako siyempre dahil baka iyong namatay ay isa doon sa mga lalaking nakita ko. Pero hindi ko naman naaninagan ang mga pagmumukha noon. Lumipas ang ilang araw at hindi ko na nakita pa si Dave. Hindi rin siya dumalaw sa akin sa bahay. Kinagabihan, sinabi ni tita sa akin na pupunta daw kami doon sa Lamayan. Hindi rin naman iyon kalayuan sa bahay ng tita ko. Kaya pumunta na nga kami. Siyempre, karaniwan naman talaga sa mga nakikiramay kapag pupunta ay sinisilip yung patay sa kabaong. Pero noong sumilip ako ay bigla akong nangilabot dahil ang taong patay ay iyong lalaking bumastos sa akin. Bigla akong nanlambot at namutla. Saglit lang kami nanatili doon. Siguro mga halos isang oras lang ay nag-aya na ako kila tita na umuwi. Pagkarating namin sa bahay ay naroon na si Dave naghihintay sa akin at meron siyang dalang kakanin. Ngumiti ako sa kanya sabay biro ng, "Uy, may naligaw ah!" Ngumiti naman siya sabay abot noong kanyang dala. Tinanggap ko din naman iyon at agad ko munang inilapag sa may tabi. Nung nakita iyon ni tita ay agad niya rin kinuha at sinabing, "Hala siya, ipapasok ko muna ito at maiwan ko na kayo dyan." Noong wala na si tita ay pareho lang kaming nakaupo sa may gilid. Siguro mga kalahating oras na walang umiimik sa amin. Nakakapanibago iyon sa akin dahil hindi ganon ang normal na ipinapakita ni Dave. Madalas nga iyon magbiro. Ako na lang ang bumasag ng katahimikan. "Uy, Dave, nabalitaan mo ba yung lalaking namatay sa may unahan? Kawawa naman, no?" Nagulat ako sa sagot niya. "Anong kawawa doon? Dapat lang sa kanya yun, bastos siya eh." Napatingin naman ako sa kanya at sinabing, "Wow ha, alam mo talaga agad na yung nambastos sa akin ang namatay?" Hindi naman siya agad sumagot. Ilang saglit lang din naman ay humarap siya sa akin at nagsalita. "Naiganti na kita sa kanya." Seryoso ang pagkakasabi niya noon sa akin. Pero pilit kong idinadaan sa biro. Sabi ko, "Kanino? Doon sa nambastos sa akin? So ikaw ang pumatay noon. Wow ha? Parang Knight and Shining are..." Bago ko pa matapos iyong sasabihin ko, ay biglang nagproseso sa utak ko at naipagdugtong-dugtong ko ang mga nangyari at sinabi niya noong nakaraang gabi. Una ay iyong pagsabi niya sa akin na siya na daw ang bahala sa lalaking iyon. Tapos iyong kulay pulang nakabasa sa polo niya at doon din siya galing na lumabas kung saan natagpuan ang patay na iyon na nambastos sa akin. Kaya napasabi na lang ako, "Seryoso ka?" Tumitig siya sa mga mata ko at sinabing, "Check, vampira ako. Ako ang pumatay sa lalaking iyon." Sabay ngiti niya sa akin nang makahulugan. Hindi pa rin talaga ako makapaniwala sa sinasabi niya, kaya biniro ko pa nga siya. "Sige nga, kung vampira ka talaga,
kagatin mo nga ako sa leeg. Sabay hinawakan ko ang aking buhok at bahagyang iniangat para magkaroon ng space sa may gilid ng leeg ko. Dahan-dahan nga siyang lumapit doon sa may leeg ko, kaya napapikit ako dahil akala ko ay hahalikan niya ako. Pero ilang segundo pa ay walang dumadampi na halik sa labi ko o sa leeg. Tapos narinig kong sinabi niya, "Che, mulat ka ng mata." Pagkamulat ko ay tila napako na ako at hindi na nakagalaw dahil malinaw kong nakita ang mga nakalabas niyang pangil na matutulis. Napansin niya siguro na natakot ako, kaya bigla niya iyong itinago at sinabing, "Che, uwi na ako. Bukas pala, pasyal tayo sa may tabing ilog ha. Susunduin kita." Sabay talikod noon kahit hindi pa ako nakakasagot. Pagkaalis lang ni Dave ay dali-dali na ako nagligpit ng aking mga damit. Magmamadaling araw na rin naman noon. Sinabi ko sa pinsan ko na umuwi na kami ng Lucena dahil wala na akong pera. Pumayag din naman siya at sinabing hintayin lang namin ang oras bago mag-alasingko dahil alasingko pa ang first trip papunta ng Lucena. Hindi na ako muli pang bumalik sa lugar na iyon, pero hanggang ngayon ay sariwa pa sa akin ang lahat at hindi ko makakalimutan ang pangyayari na may taong napatay dahil sa akin. Maraming salamat po kung mababasa mo itong kwento kong ito. God bless. Sa mga interesado po na sumali sa program ng channel natin na Share Your Story and Earn Cash, ay ipadala nyo lang po ang inyong mga kwento sa email address na ilalagay ko sa videong ito. Puntahan nyo rin po ang community post ko o i-email nyo na lang ako para malaman kung papaano at magkano ang maaari nyong kitain. Hindi po iyon pa kompetisyon at hindi rin pa raffle. Kikita po kayo base sa views na naabot ng kwentong ibinahagi nyo sa loob ng 30 days. Ibinabahagi ko lang po ang channel ko sa inyo para kumita din kayo gamit ang sarili nyong kwento, lalong-lalo na ngayon sa panahon natin na krisis. Okay po ba iyon? Inaanyayahan ko din po kayo na mag-subscribe sa isa ko pang channel na pambata. Ang pangalan po ng channel ay Batang Pinoy Stories. Kahit mag-subscribe lang po kayo, ay ipinagpapasalamat ko na po iyon ng malaki. Maraming salamat po. Mag-iingat po kayo palagi at hanggang sa muli.